Ayan na. Partial. Okay na yung sa harap. Kulang na lang ng caliper. Ito yung revise pa to. Ako na mismo gagawa niya. Replacement lang yan. Sa ano to, pang wave. Hindi, pang XRM 125. Ito dahil loose thread, oversize ko na lang yan. Hindi pa. Ito hindi ito dapat eh. Pero dito na lang, malayo naman sa kick. Stoplight meron na. Partial pa lang. Kunting retouching na lang. Tsaka na ulit. Pero dito yan, kapalitan to. Ay, hindi na, solve na lang to. Sprocket okay naman. Starter na try ko na rin yan. Cock, bukas naman ulit. Happy watching guys.